Pero ro uno. Yang dia sendiri udah apa ini sakit habis pemalang. Yang ini tidak. Oh, di sini apa? Ini semua kaso. Di sini boleh biar ada. Main main malah pilih ala di mana. Dia ini faktor lain lah. Kau kami tanya kung fali. Pertama lah dia. Kau isang boleh mo ano. Nanti fanya ay. Iki. Saya Islam for indoor and outdoors. Plan all bisa mo. If you have like any idea, just let me know this. And this one is free. I have another one there. But hindi nagkala ako ng tawag. Kaya ano ba? Ito siya nga kung may iya. Ako niya. Siya ay nagkala. Kaya wala niya. May guguli. Yeah. Ini na ay mga kami na awiya mga ito ng indo ya para just try kasi mag ay biya ay biya na kiya ya na ano ko ya wish na yung kali nito ano niya ito ako sa pulo ya wala ko ay sakit kai Masih mikro.
Dari.